Tuturuan ko kayo sa video ito kung paano mag-create ng email through Gmail account. Para sa mga hindi pa nakakapag-subscribe at bago lang sa channel kong ito, please click the subscribe button para ma-notify ko kayo sa mga bagong video ko. So, wag na natin itong patagalin mga ka-good vibes. Let's go! Type in Gmail new. Then below, click the create an account. Sundin lang natin ang mga steps sa screen. Next, type your first name and last name. Put a real information so you can easily remember it. For the username, you can use letters, numbers, and periods. Next, create tayo ng password. Make sure gumamit tayo ng 8 or more characters na may halong letters, numbers, or symbols. Click natin yung eyeball to make sure na the same ang information na type natin for the password. And make sure na i-take note ang ating password para hindi makalimutan. Then go next. In case na hindi available yung username na type natin, may sinasuggest si Google ng mga username, so pumili lang tayo ng isa. Then next, for account security, pwede natin ilagay ang phone number and recovery email address if meron tayo. Pero if wala naman, this is optional. Parting ito, ilagay natin ang birthday and gender. Much better kung provide natin ang real information para madaling matandaan at in case magkaroon ng recovery. Go next. Nasa privacy and terms na tayo. Just scroll down. Then click the arrow button. Then click I agree. Welcome sa ating new Gmail account. Pwede na tayong mag-subscribe, likes, and comments sa YouTube account natin. And pwede na rin tayo makapag-send ng email kahit kanino. Meron din itong 15 gig free. At pwede na rin tayong maka-access sa Google Photos, which gives us unlimited storage space to back up our files. At kung gusto naman nating i-set up ang ating Gmail account, punta lang tayo sa main settings page to continue setting up our Gmail account. So ayan mga ka-good vibes on how to create a Gmail account. Para sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please click the subscribe button and share. Thank you for watching!